Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang gabi na lang natin ang lahat na hindi tayo para sa isa't isa. Magandang araw at eto na tayo sa ating pinakabangang tagpo sa abot kamay na pangal. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment, and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala sa ni ng kasal, ni Ninet at Carlos ay eh nandadating na na ang mga bisita at nagkita-kita na ang mga nurses at si Anilid. Tuwang-tuwa ang lahat sa nagagandahang suot nila. Numating na si Doc Luke at binati si Annalyn. Natuwa si Annalyn dahil nakarating siya. Hinamusta siya ni Annalyn sa kalagayan niya. Sabi ni Doc Luke okay na siya at malapit na siyang bumalik sa ipe. Masaya din si Doc Luke dahil kumpleto na ang pamilya ni Annalyn. Ginatuwa naman ito ni Annalyn at alam niya na masaya na ang nanay niya sa kasal nila ngayon. Maya maya dumating si Doc Lindon at kinamusta din si Annalyn kung okay lang din siya. Sabi niya Annalyn okay naman siya at nagpasalamat siya kay Doc Lindon. Habang kausap ni Annalyn na mga niya ay dumating naman si Giselle at Tuan Pepe. Nilapitan niya agad ito at tong tuwa siya dahil nakarating sila. Napahanga naman si Jess Giselle sa ganda ni Annalyn at sabay hinalikan niya ang tita Giselle niya at nagbano naman siya sa lolo niya. Sabi ni Anilin, matutuwa ang nanalinik niya kapag nakita sila dito. Sabi naman ni Don Pepe, para sa kanyang apo ay wala naman siyang hindi gagawin. At si jessel naman kahit meron silang hindi pagkakaintindihan ni Carlos, kaibigan pa rin nga si Lynette at ever supportive sa mga desisyon niya kahit wala na at hindi nila kasama ang tatay break niya. Dumating naman si Carlos at binati siya ni Annalyn ng congrats at nagpasalamat naman si Carlos. Pinakilala naman ni Annaline ang lolo Pepe niya kay Doc Carlos at binati naman siya ni Don Pepe at sinabihan niya ito na ni ikaw pala ang maswerteng lalaki habang nakangiti at sa kakinamayan niya ito. Nagpasalamat naman si Carlos kay Giselle at nakarating sila. Nagtanong si Giselle kung nasaan na ba daw si Lynette. Sabi naman ni Joseph, Mam Giselle huwag na kayong mag-alala dahil ngayong araw na to, tinodo na niya ang kanyang pagpapaganda at nagtawanan sila at sobrang silang excited sa pagdating ni Lynette. Walang banda, nasa park na si Robert at tumaasa pa rin siya na darating si Lynette. Maya maya tumawag si Doc Ray at tinanong siya kung ginawa niya ang plano niya. Sabi ni Robert, nasa park siya. Sabi ni Doc Ray, paano ka nakakasiguro na sisipotin ka ni Lynette? Umaasa si Robert na darating si Lynette dahil ramdam niya na mas mahal siya ni Lynette at mas matimbang ang pagmamahal niya sa kanya kaysa kay Carlos at maghihintay siya kahit na anong mangyari. binabana niya ang telepono ni naman, nagaantay na si Carlos kay Lynette dahil hindi pa dumarating ito. Panayan tingin niya sa rayon niya halatang kinakabahan siya at baka hindi siya si pote ni Lynette. Napansin nito ni Dr. Enriquez, Denise at Michael na hindi mapakali si Carlos kaya nilapitan nila ito. Pansin ni Doc Enriquez na kinakabahan si Doc Carlos at binero naman siya ni Michael na mag-relax lang. Tinanong nila kung anasaan na si Lynette sabi naman ni Carlos tumawag na siya sa hotel at nakaalis na daw sila. Dahil sa kaba Carlos, nakita niya si Analyn at lumapit siya dito at tinanong niya kung natawagan niya na ang nanay Lynette niya dahil na nakaalis na sila ng hotel. Sabi ni Analyn baka paparating na kasi kanina pa yun tapos ayusan. Nung biglang magbiro si Michael kay Carlos na baka nag-back out ng si Lynette sa kasal nila kasi ginawag din niya ito sa kanya. Nainis si Carlos kay Michael at sinabi na hindi gagawin ni Lynette yung sa kanya. At tumahimik naman si Michael. Lahat sila ay nag-aalala na kung bakit wala pa si Lynette. Kaya tinawagan na ni Annalyn ang nanay niya pero hindi ito sinasagot. Nagtanong din si Don Pepe kung may balita na ba siya sa nanay niya. Sabi ni Annalyn wala pa din kasi hindi pa din niya sinasagot ang tawag niya. Tumawag na din si Joseph coordinator para alamin kung nasaan na si Lynette para makasigurado sila. Bigla naman naalala ni Giselle ang sinabi ni Obeng. Kaya nagtanong ito kay Don Pepe kung may kinalaman. Kaya si Obeng sa so pagkawala ni Lynette. Sabi naman ni Don Pepe, ano ba naman ang magagawa niya ni Obeng ngayon? Anong oras na kasi ay wala pa si Lynette? Habang ang lahat ay nag-aalala, tanong na din si Siang Sulfan kay Anna Ling kung bakit hindi pa nag-uumpisa at kainahanap niya si Lynette. Mas lalong kinabahan si Doc Carlos nang hindi makontak ni Anna Ling ang nanay Lynette niya. Maya-maya, bigla naman dumating ang bridal car, nasakay si Lynette at sumigaw na si Josa na dumating na si Lynette. Kaya tuwang-tuwa sila at nakahinga na ng buluwag si Carlos. Kaya nagsipasukan na sila sa loob at natuloy ang kasal ni Carlos at Lynette. Samantala, sa part naman, umaasa pa din si Robert na darating si Lynette Kaya nag-aantay pa din siya Na may biglang lumapit sa kanyang staff ng hotel At tinanong kung siya ba si Dr. Tanyag at tinabot sa kanya ang sulat ni Lynette Habang binabasa ni Robert ang sulat ni Lynette Ay ikinakasal na si Lynette at si Carlos Sa sulat ni Lynette kay Robert Humingi ng sorry si Lynette kay Robert dahil hindi niya ito sinipot Mas pinili niya si Carlos dahil ayaw niya itong masaktan Inamin niya na may bahagi siya sa puso niya na nagsasabi na mahal niya pa din ito, pero hindi sapat ang pagmamahal na yun para sumama siya sa kanya. Nung panahon na wala siya at naungulila sa pagmamahal, si Carlos ang sumalo sa kanya at iniligtas siya sa sitwasyon na matagal na siyang nakakulog. Mahal na niya si Carlos at hindi na niya kayang iwan ito at saktan. Anggapin na lang natin na hindi tayo para sa isa't isa, dahil buo na ang loob niya kahit hindi pa buo ang puso niya, at kay Carlos niya ibibigay ang puso niya. Signuklian niya ang pagmamahal niya sa kanya kaya ito tuloy niya ang pagpapakasal dito. Kahit masakit para sa kanya ang makitang ikinakasal ang mahal niya ay nagawa pa ding pumunta ni Robert sa kasal nila. At habang nasa altar si Lynette at Carlos ay nakasilip si Robert at umiiyak siya. Naalala niya ang mga panahon na mahal na mahal pa nila ang isa't isa at mumbigyan niya ito ng kritas para maaalala niya kahit hindi sila magkasama. At bigla siyang nagtago nung matapos ang kasal at nagpalakpakan na ang lahat. Habang nagpipicture taking sila, lumapit si Giselle para batiin si Lynette at Carlos. Hindi nakita ni Annalyn si Robert. At narinig ito ni Giselle kaya nilapitan nila si Robert at tinanong kung anong ginagawa niya. Sabi ni Giselle, huwag kang gagawa ng gulo-ubeng. At wala ka ng magagawa at mag-asawa na sila. Habang nakatingin naman ang lahat sa kanila, sabi ni Robert, gusto ko lang naman silang batiin dalawa. Pinigilan siya ni Giselle at nasabing niyang, nagkatensyon ka din na dito dahil na late dumating si Lynette at akala nila hindi na siya darating. Naikinagulat naman ni Robert. Nagtanong naman si Carlos kay Lynette kung ininbitahan niya ba ito. Sabi ni Lynette, hindi, at huwag mo na lang siyang pansinin, hayaan mo na lang siya. Tigla naman lumapit si Robert at sinaluhong naman siya ni Carlos. Tinanong siya ni Carlos kung anong ginagawa niya dito. Sabi ni Robert, babatiin ko lang kayong dalawa, at takipagkamay si Robert at binating niya ito. Tanong din si Lynette, binating niya ito pero gusto sana niya itong halikan pero pinigilan siya ni Carlos. Samantala, pumunta naman si Moira sa, kal sa kasal ni Lynette at Carlos kahit hindi siya imbitado Kaya sa entrance pa lang ay hinarag na siya ni Josa at ni Chang Susan At sinabihan si Moira na wala silang imbitado na impakta at higit sa dahat wala silang inimbita na babaeng gumamela Sabi naman ni Moira, pasalamat na lang sila dahil pumunta pa siya sa party niya Samantala, kinabahan naman si Lynette dahil nakita niya si Robert sa reception nila Sabi naman ni Carlos, inimbitaan ko talaga siya at hindi naman umimig si Lynette sa kabilang banda naman, habang kausap ni Carlos si Michael ay eh sinabi niya na sinadya niya talagang imbatahan si Robert para ipakita at ipamukha sa kanya kung gaano kasaya si Lynette na siyang kasama at sumang-ayo naman itong si Michael. Habang si Moira naman ay eh kausap ni Doc Ray at tinatanong kung ano naman ang ginawa niya at mukhang may ginawa na naman si Moira sa kasal ni Lynette at Carlos. Abangan! Huwag bibitiwa at huwag kalimutan mong subscribe Maraming salamat po. God bless!